Sa pagtatapos ng araw, tayo'y huminto sandali upang magnilay, magpasalamat at magtiwala muli sa Diyos. Anuman ang ating pinagdadaanan, tagumpay man o pagsubok, nararapat lamang na ialay natin sa Kanya ang ating gabi. Ang panalangin sa gabi ay isang banal na sandali ng kapahingahan sa piling ng Panginoon. Humiga ako at natulog. Ako'y nagising sapagkat inalagaan ako ng Panginoon. Awit chapter 3 verse 5. Ngayon, ihanda natin ang ating puso't isipan. Kalimutan muna ang pagod, takot o alinlangan. Sa katahimikan ng gabi, lumapit tayo sa Diyos ng may kababaang loob at hayaang ang Kanyang presensya ang magbigay sa atin ng kapayapaan at kapanatagan ng loob. Aming Amang nasa langit, kami po ay lumalapit sa inyong harapan sa mga huling sandali ng araw na ito. Salamat o Diyos sa panibagong araw na iyong ipinagkaloob. Salamat sa mga minutong lumipas, sa mga taong aming nakasama at sa mga karanasang nagturo sa amin maging ito man ay magaan o mabigat. Maraming salamat po sa iyong paggabay at proteksyon sa bawat hakbang, sa bawat desisyon at sa bawat pagsubok na aming hinaharap. Naroroon ka, bagamat minsan ay hindi agad namin nakikita. Ramdam namin sa puso na nariyan ka. Salamat sa pagkain sa aming mesa, sa bubong na masisilungan at sa katahimikan ng gabing ito. Salamat sa mga biyayang hindi namin hinihingi ngunit iyong ibinibigay. At sa mga sagot sa panalangin na hindi pa man namin sinasambit ay inyong inihahanda na. Panginoon, kami po'y humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming pagkukulang ngayong araw. Sa mga pagkakataong kami naging padalos-dalos sa mga salitang hindi dapat sinasabi, sa mga kilos na hindi kalugod-lugod sa inyo. Patawarin mo po kami. Linisin mo po ang aming puso't isipan upang kami makatulog ng may kapayapaang galing sa iyo. Panginoon, ngayong gabi, ipinagkakatiwala po namin sa inyo ang aming buong pagkatao. Ilayo mo po kami sa anumang kapahamakan habang kami natutulog. Bantayan mo ang aming bahay, maging ang bawat miyembro ng aming pamilya. Naway sa bawat paghinga naming ito ay madama namin ang init ng iyong pagyakap. Palayain mo kami sa pagod, sa takot at sa mga alalahanin na nagpapabigat sa amin. Pagpalain mo po ang aming pagtulog. Gabayan mo itong panahon ng paghilom, hindi lamang sa aming katawan, kundi lalo na sa aming kaluluwa. Hipuin mo po ang mga may sakit, ang mga may iniindang karamdaman, at ang mga pusong sugatan. Naway madama nila ang inyong kagalingan, hindi lamang sa pisikal, kundi sa emosyonal at espiritual. Panginoon, dalangin din po namin ang kinabukasan. Alam naming hindi ito tiyak, ngunit tinitiyak namin ang aming tiwala sa iyo.
Kung anuman ang aming haharapin bukas, trabaho, pagsusulit, desisyon, hamon, samahan mo po kami. Ibigay mo po sa amin ang karunungan, lakas at kapayapaan upang mapagtagumpayan ang bawat hamon ng may pananampalataya at katatagan. Alam naming hindi namin kayang kontrolin ang lahat ng bagay. Ngunit alam din naming hawak mo ang aming bukas. Kaya't tinatanggap namin ang pagtulog na ito bilang tanda ng aming tiwala sa iyo. Tulad ng isang batang natutulog sa bisig ng kanyang ama. Gayon din po ang nais naming maranasan ngayong gabi. Isang mahimbing na tulog na may kapanatagan. Turuan mo kaming maging mapagpasalamat, maging sa maliit na bagay. Turuan mo kaming mapalapit sa iyo, hindi lamang sa panahon ng kagipitan, kundi sa bawat araw ng aming buhay. Sa bawat gabi na kami manalangin, naway lalong lumalim ang aming relasyon sa iyo. Hindi bilang Diyos na malayo, kundi bilang Ama na laging naroroon, handang makinig at umakay. Panginoon, salamat sa gabing ito. Salamat sa katahimikan, sa sandaling ito ng panalangin. At sa panibagong pagkakataong muling lumapit sa iyo, hinihiling po naming manahan ka sa aming mga puso at maging sentro ng aming tahanan. Sa iyo po ang lahat ng papuri, pasasalamat at karangalan, ngayon, bukas at magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas, kami nananalangin. Amen. Dasal para sa hindi makatulog sa gabi. Panalangin ng pahinga, katahimikan at pagtitiwala sa Diyos. May mga gabing tahimik pero ang isip ay maingay. Habang ang mundo ay natutulog, tayo naman ay gising na gising. Nilulukob ng mga iniisip, alalahanin, pangamba o sakit ng damdamin. Ang katawan ay pagod, ngunit ang puso't isipan ay gising. Puno ng tanong, puno ng takot, puno ng bigat. Sa mga ganitong sandali, higit kailanman, kailangan natin ang katahimikan ng Diyos, ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Ang panalangin ay hindi lamang salita, ito ay pagsuko. Kapag hindi tayo makatulog, marahil may ipinapaalala sa atin ang Panginoon. Marahil ito ang paanyayang lumapit sa Kanya at sabihin, Panginoon, pagod na ako. Hindi ko na kaya, pakiusap, tulungan mo akong makapagpahinga. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatang lubha sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Mateo chapter 11 verse 28. Sa bawat gabi ng kawalan ng tulog, sa likod ng lahat ng pag-aalala, may isang paanyaya si Jesus. Lumapit ka. Hindi mo kailangang dalhin ang lahat ng sagot. Hindi mo kailangang maging matatag palagi. Minsan sapat na ang umupo, manahimik at sabihing, nandito ako, Panginoon. Gusto ko lang magpahinga. Panginoon, narito po ako ngayon. Gising, pagod at may dalang bigat na hindi ko na kayang akuin. Lumilipas ang mga oras ng gabi,
ngunit nananatili akong gising. Sinusubukang itulak ang mga alalahanin, pero paulit-ulit itong bumabalik. Hindi ko na po alam kung paano matatahimik ang aking isipan. Dumudulog ako sa inyo, O Diyos, na makapangyarihan sa lahat. Kayo ang may likha ng langit at lupa, at wala pong imposible sa inyo. Kaya ngayong gabi, ako'y nagpapaubaya, isinusuko ko ang lahat ng bumabagabag sa akin. Mga problema, desisyon, pangamba, mga bagay na walang kontrol, mga taong naiisip ko, mga tanong na walang sagot, at lahat ng nararamdaman kong hindi ko maipaliwanag. Tulungan mo po akong magpahinga, Panginoon. Gawin mong kalmado ang aking isipan. Ipatigil mo ang ingay ng aking mga iniisip. Ituro mo sa akin na sapat ang iyong presensya para ako'y mapanatag. Na hindi ko kailangang maunawaan ang lahat bago ako matulog. Na hindi ko kailangang lutasin ang lahat ng problema ngayon din. Na sapat na ang malaman kong hawak mo ako at hindi mo ako kailanman pababayaan. Patawarin mo po ako kung ako'y masyado nang nababalisa at nakakalimot na sa iyong mga pangako. Patawarin mo po ako kung minsan ay inuuna ko ang aking takot kaysa sa aking tiwala. Sa gabing ito, tinatanggap ko ang iyong paanyaya. Ang paanyaya ng kapahingahan, kapayapaan at katahimikan na mula lamang sa inyo. Panginoon, naway ang inyong presensya ang maging kumot ng aking kaluluwa ngayong gabi. Yakapin mo po ako sa gitna ng aking pangamba. Hipuin mo po ang bawat bahagi ng aking puso na sugatan. Bawat alaala na hindi ko maalis, bawat hinanakit na hindi ko mabitawan, gawin mong magaan ang aking dibdib at payapa ang aking damdamin. Bantayan mo po ang aking pagtulog. Kung ako'y mapuyat man, samahan mo ako sa katahimikan. Kung ako'y makatulog, gawin mo itong tulog na nagbibigay lakas. Alisin mo ang bangungot ng pag-aalala, palitan mo ito ng panaginip ng pag-asa. At kung bukas ay may mga pagsubok na naghihintay, ihanda mo po ako. Bigyan mo ako ng lakas, karunungan at tapang upang harapin ito. Ituro mo sa akin na sa bawat araw, sapat ang biyaya mo, na hindi ko kailangang magmadali dahil kasama kita sa bawat hakbang. Salamat, Panginoon, sa pakikinig kahit wala akong lakas magdasal ng mahaba. Alam kong naririnig mo ang buntong hininga ko. Salamat dahil hindi mo ako pinipilit, kundi buong lambing mo akong inaanyayahang magpahinga. Salamat dahil sa inyo, kahit sa gitna ng hindi makatulog, may kapahingahan akong natatagpuan. Sa iyo ko po inihahabilin ang gabing ito. Ako'y nagpapahinga na hindi dahil tapos na ang lahat, kundi dahil alam kong ikaw ang Diyos na hindi natutulog. At habang natutulog ako, ikaw ang patuloy na kumikilos. Sa pangalan ni Jesus, ang aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen.
Panalangin para sa katahimikan ng puso, isipan at buhay. Aming Diyos na mapagmahal at mapayapa, sa iyong harapan kami ngayon ay lumalapit ng may kababaang loob. Sa gitna ng kaguluhan sa aming paligid, sa ingay ng mundo, sa dami ng alalahanin at sa bigat ng mga suliranin, kami po ay humihingi ng kapayapaan. Kapayapaang hindi kayang ibigay ng pera, tagumpay o kahit ng ibang tao. Kapayapaang mula lamang sa iyo, Panginoon, tunay, tahimik at ganap. Panginoon, maraming bagay po ang hindi namin kontrolado. Minsan, kami nababalisa, naguguluhan, at naliligaw ng landas. Puno ang aming puso ng pagdududa, takot, at pangamba. Kaya't ngayon, Panginoon, hinihiling po namin, yakapin mo kami. Pawiin mo ang aming mga takot, palitan mo ito ng tiwala sa iyo. Kung saan man may kaguluhan sa aming damdamin, dala ng problema sa pamilya, trabaho, relasyon o kinabukasan, dumating ka po at itanim mo ang iyong kapayapaan. Sa bawat ingay ng aming isipan, sa bawat gulo sa aming kalooban, dumating ka bilang katahimikan. Bigyan mo kami ng pusong marunong maghintay, magpatawad, magmahal at magtiwala. Huwag mo pong hayaan na ang galit, selos o inggit ay maghari sa amin. Palitan mo ang bawat masasamang emosyon ng kababaang loob at kagandahang loob. At kung kami nasasaktan, Panginoon, hipuin mo ang aming puso. Gamutin mo ang mga sugat na hindi nakikita ng iba. Kapag kami pagod at walang direksyon, ika'y maging gabay. Kapag kami naguguluhan, ika'y maging liwanag. At sa bawat sandaling kami walang lakas, naway ikaw ang maging kapahingahan. O Diyos ng kapayapaan, punuin mo kami ng iyong presensya. Sa katahimikan ng aming panalangin, baguhin mo ang aming pananaw. Hindi man magbago agad ang aming sitwasyon, hayaan mong magbago ang aming puso. Bigyan mo kami ng lakas na tanggapin ang hindi namin kayang kontrolin at tapang upang magtiwala sa plano mo para sa amin. Salamat, Panginoon, dahil sa iyo may katiyakan kaming hindi kami nag-iisa. Sa iyo may kapayapaan kami sa gitna ng bagyo, sa gitna ng kaguluhan, sa gitna ng mga tanong. Salamat sa iyong presensya na laging narito. Hindi umaalis, hindi nagsasawa, at laging naghihintay. Ito ang aming dalangin sa ngalan ni Jesus na Prinsipe ng Kapayapaan. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa mga sandaling ito, kami ay lumalapit sa iyo. Hindi upang humiling, kundi upang magpasalamat. Salamat po, O Diyos, sa buhay na patuloy mong pinapahintulutan. Sa bawat paghinga, sa bawat paggising sa umaga, sa bawat hakbang na aming nagagawa, lahat ng ito ay biyaya mo. Salamat sa bagong araw, sa liwanag ng araw, sa sariwang hangin, at sa panibagong pagkakataong magmahal, magpatawad at maglingkod.
Salamat sa pamilya na inyong ipinagkaloob, sa kanilang pagmamahal, pagtanggap at presensya. Salamat sa mga kaibigan at kapwa na nagsisilbing kasangkapan ng inyong kabutihan. Salamat sa mga pagkakataong kami naging matatag sa gitna ng pagsubok at sa mga oras na ikaw mismo ang aming naging lakas. Sa mga panahong hindi namin alam ang sagot, ikaw ang aming naging kasagutan. Sa mga oras ng kadiliman, ikaw ang aming naging liwanag. Panginoon, hindi man lahat ng aming panalangin ay nasagot ayon sa aming gusto. Alam naming lahat ng iyong tugon ay ayon sa aming pangangailangan. Salamat po sa mga hindi pa, dahil doon kami natutong magtiwala. Salamat po sa mga hindi, dahil doon kami natutong magpakumbaba. At higit sa lahat, salamat sa mga oo, sa mga biyayang hindi namin inaasahan at sa mga pagpapalang patuloy naming tinatanggap kahit kami hindi karapat-dapat. Salamat sa inyong pagtutuwid, sa inyong paggabay, at sa inyong walang sawang pagmamahal. Salamat dahil kahit kami madalas lumimot, kayo ay nananatiling tapat. Salamat sa kapatawaran, sa pag-asang laging bago, at sa kapayapaang hindi kayang bilhin o pantayan ng mundo. At sa gabing ito, Panginoon, iniaalay namin sa iyo ang aming pusong puspos ng pasasalamat. Naway maging buhay na saksi kami sa iyong kabutihan. Turuan mo kaming maging mapagpasalamat hindi lamang sa magagandang sandali, kundi pati na rin sa mga panahong puno ng pagsubok, sapagkat alam naming sa lahat ng bagay, ikaw ay kumikilos para sa ikabubuti namin. Ang lahat ng ito ay tinataas namin sa iyo. O Diyos na aming Ama, sa ngalan ng iyong anak na si Jesus, na siyang pinakadakilang biyayang aming natanggap. Amen. Bago tayo lumapit sa Diyos upang humiling, bigyang pansin muna natin ang napakaraming bagay na maaari nating ipagpasalamat. Sa bawat umagang tayo'y nagigising, sa bawat hininga na malaya nating nalalanghap, sa bawat pagkain sa ating hapag, at sa bawat yakap ng ating mga mahal sa buhay. Lahat ng ito ay patunay ng kanyang kabutihan at walang hanggang pag-ibig. Tunay ngang siya ay Diyos na buhay, Diyos na mabuti, at Diyos na kasama natin saan man tayo magpunta. Kaya't ngayon, lumapit tayo sa Kanya, hindi lamang bilang mga anak na may kahilingan, kundi bilang mga anak na puno ng pasasalamat. Tayo'y manalangin. Aming Amang makapangyarihan sa lahat, ikaw na walang kapantay sa kaluwalhatian, sa kabanalan at kapangyarihan. Kami po ay lumalapit sa iyong presensya ngayon na may pusong puno ng pagpapakumbaba at pananabik. Sa iyong harapan, O Diyos, kami walang maipagmamalaki. Lahat ng mayroon kami ay biyaya lamang mula sa iyo. Kaya't sa aming panalangin ngayon, nais ka naming sambahin, hindi dahil sa mga bagay na kaya mong ibigay, kundi dahil sa kung sino ka. Ikaw ay Diyos na tapat, kahit kami madalas tumalikod. Ikaw ay Diyos na nagmamahal,
kahit kami makasarili at matigas ang ulo, Ikaw ang Diyos na hindi kailanman nagbabago. Ikaw ang parehong Diyos noon, ngayon at magpakailanman. At sa kabila ng kadakilaan mo, pinili mong lumapit sa amin, makipag-ugnayan sa amin at ibigay ang iyong sarili sa pamamagitan ni Jesus. Paano po kami hindi luluhod at sasamba? Panginoon, sa aming pagsamba, hindi po namin nais ang palakpakan o pansin. Ang nais namin ay ikaw lamang. Nais naming maramdaman ang iyong presensya. Nais naming madinig ang iyong tinig. Nais naming ang puso namin ay makaayon sa puso mo. Nais naming ang buhay namin ay magbigay lugod sa iyo, hindi lamang ngayon, kundi sa bawat araw ng aming paglalakad sa mundo. Linisin mo po kami, O Diyos. Hugasan mo ang puso naming may bahid ng pag-aalinlangan, pagkukunwari at kasalanan. Turuan mo kaming magpatawad upang kami maging malayang sumamba. Turuan mo kaming magpakumbaba upang ang puso namin ay maging bukas sa iyong mga udyok. Huwag mo pong hayaang ang aming pagsamba ay maging isang ritual lamang, kundi isang malalim at buhay na relasyon sa iyo. Sa pagsambang ito, itinataas namin hindi lamang ang aming mga kamay, kundi pati ang aming mga layunin. Mga plano at mga pangarap. Sumasamba kami sa iyo sa gitna ng aming tagumpay, sapagkat ikaw ang dahilan ng lahat. Sumasamba kami sa iyo sa gitna ng aming kabiguan, sapagkat ikaw ang aming lakas. Sumasamba kami sa iyo sa gitna ng katahimikan, sapagkat ikaw ang aming kapayapaan. At sumasamba kami sa iyo kahit sa gitna ng unos, sapagkat ikaw ang aming matibay na kanlungan. Hindi po kami perpekto, ngunit inaalay namin ang lahat sa iyo. Ang aming kahinaan ay aming inihain bilang alay, upang ang iyong kalakasan ang siyang maghari. Ang aming takot ay aming binibitawan upang pananampalataya ang mag-umapaw sa aming puso, at ang aming pang-araw-araw na pamumuhay mula sa mga maliliit na desisyon hanggang sa malalaking paninindigan naway maging anyo ng pagsamba sa iyo. Panginoon, ikaw lamang ang karapat-dapat tumanggap ng lahat ng papuri. Hindi ang mundo, hindi ang sarili namin, hindi ang yaman, tagumpay o kahit anong nilikha. Ikaw lamang ang tunay na Diyos. At sa iyo lamang nararapat ang pinakamalalim na pag-ibig at ang pinakamataas na pagsamba. Naway ang buhay namin ay maging awit ng papuri. Naway ang bawat takbang namin ay maging alay ng pasasalamat. At naway sa bawat oras ng aming paghinga, masabi naming, Diyos ko, ikaw ang buhay ko. Ikaw ang lahat sa akin. Sa pangalan ni Jesus, aming Panginoon at Hari. Amen. O Diyos na buhay, Panginoon ng hari at lupa, sa katahimikan ng sandaling ito ay inilalapit ko sa iyo ang aking buong pagkatao. Walang pagtatago, walang pag-aalinlangan, tanging isang pusong uhaw sa iyong presensya. Ikaw ang tanging dahilan ng aking paghinga, ang tanging lakas sa aking kahinaan,
at ang tanging pag-asa sa gitna ng mga unos. Kaya't narito po ako, nakaluhod sa iyong harapan, sinasambit sa iyong pangalan. Diyos ko, ikaw ang kailangan ko. Panginoon, wala nang mas mahalaga sa akin kundi ikaw. Ang lahat ng bagay sa mundo ay pansamantala, nawawala, nagbabago at kumukupas. Ngunit ikaw, O Diyos, ay walang hanggan. Ang iyong pag-ibig ay hindi natatapos. Ang iyong kabutihan ay hindi nauubos. Ang iyong kapangyarihan ay hindi kumukupas. Kaya't sa iyo ko nais ialay ang papuri ng aking puso. Walang katumbas ang kaligayahang hatid ng iyong presensya. Hindi ko man laging nauunawaan ang mga nangyayari sa buhay, ngunit ako'y mananatili sa pagsamba, sapagkat ang tunay na pagsamba ay hindi nakabase sa pakiramdam, kundi sa katotohanan. At ang katotohanan ay ikaw ay Diyos. Ikaw ang hari na kailanmay hindi nabago. Ang Ama na kailanmay hindi nagpabaya. Kaya't anuman ang sitwasyon, ikaw pa rin ang nais kong dakilain. Panginoon, inaanyayahan kita sa bawat sulok ng aking puso. Pumasok ka sa mga bahagi ng aking buhay na minsan kong itinago. Linisin mo ito, punuin mo ito, baguhin mo ito. Naway ang iyong espiritu ang siyang sumakop sa aking isipan, damdamin at mga hangarin. Naway maging isang daluyan ng iyong kaluwalhatian ang buhay kong ito. Nais kong sumamba, hindi lang sa salita, kundi sa gawa, sa pananaw, sa puso, sa araw-araw, saan man ako naroroon. O Diyos, kung ikaw ay wala sa buhay ko, walang saysay ang lahat. Kaya't ngayon, sinasabi ko mula sa ikabuturan ng aking kaluluwa, ikaw ang aking lahat. Sumasamba ako sa iyo, hindi lang dahil ikaw ay makapangyarihan, kundi dahil ikaw ay mabuti. Sumasamba ako, hindi lang dahil may kailangan ako, kundi dahil ako'y nabubuhay sa katotohanang ikaw ay sapat. Turuan mo akong magpuri kahit sa gitna ng unos. Turuan mo akong lumuhod kahit sa gitna ng sakit. Turuan mo akong magpasalamat kahit hindi ko pa nakikita ang kasagutan. Sapagkat ang tunay na pagsamba ay hindi lang tuwing masaya ang puso, kundi lalo na kapag nasusubok ang pananampalataya. Panginoon, dalangin ko na sa bawat patak ng luha, sa bawat tibok ng puso, sa bawat araw ng aking paglalakad, ikaw lamang ang maitaas. Sa iyo ang papuri, sa iyo ang karangalan, sa iyo ang pagsamba, ngayon at magpakailanman. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. O aming Amang makapangyarihan, Diyos na walang hanggan at lubos na banal, sa bawat pagmulat ng aming mga mata, sa bawat pintig ng aming puso, sa bawat hiningang iyong pinahihintilutan, kami po ay nagpupuri, nagpapaabot ng taus-pusong pasasalamat at buong pagpapakumbabang sumasamba sa iyo. Hindi po sapat ang mga salita upang ilarawan ang iyong kagandahan. Hindi sapat ang mga awit upang ipahayag ang iyong kadakilaan. Ngunit sa kabila ng kakulangan, kami lumalapit pa rin
at ibinibigay ang lahat sa iyo. Sa iyo, O Diyos, kami ay namamangha, hindi lamang dahil sa mga kababalaghan ng iyong nilikha, kundi dahil sa lalim ng iyong pagkatao. Ikaw ay banal, ngunit mahabagin, makapangyarihan, ngunit mapagpakumbaba, dakila, ngunit malapit sa aming mga puso. Sa kabila ng aming mga kasalanan, hindi mo kami tinalikuran. Sa kabila ng aming paulit-ulit na pagkukulang, patuloy mo kaming minamahal. Paano kami hindi sasamba sa iyo, O Diyos na may pusong ganito? Sa gitna ng katahimikan, ikaw ang aming tinig. Sa gitna ng kaguluhan, ikaw ang aming kapayapaan. Sa gitna ng dilim, ikaw ang aming liwanag. At sa gitna ng lahat ng bagay, ikaw ang aming sentro, aming pinanggagalingan at aming hantungan. Kaya't sa sandaling ito, buong puso po naming inilalapit ang aming pagsamba, hindi lamang bilang isang panalangin, kundi bilang isang pamumuhay na may paggalang, pananampalataya at lubos na pananalig sa iyo. Panginoon, tulungan mo kaming hindi sumamba lamang sa oras ng pagpapala, kundi lalo na sa mga oras ng kawalan. Turuan mo kaming kilalanin ka kahit sa gitna ng paghihirap, dahil alam naming higit pa sa kaginhawaan ang tunay na pagsamba. Ito ay pagkilala kung sino ka sa anumang sitwasyon. Bigyan mo kami ng pusong handang tumahimik sa iyong presensya, hindi para humingi lamang, kundi upang makinig, magnilay, at manahan sa iyong kaluwalhatian. Nasa bawat araw ng aming buhay, ang bawat takbang, bawat desisyon, bawat pag-ibig na aming ipapadama sa kapwa ay maging larawan ng aming pagsamba sa iyo. At sa huli, Panginoon, naway hindi lamang maging bukang bibig ang pagsamba, kundi maging anyo ng aming pamumuhay. Nasa pamamagitan ng aming mga kilos, desisyon at relasyon sa iba. Ikaw ay maluwalhati, na ang aming buhay mismo ay maging buhay na alay, isang handog na kagalakan sa iyong puso. Sa iyo po ang lahat ng papuri, karangalan at pagsamba, ngayon, bukas at magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus, ang aming Panginoong Jesus. Amen. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming Ama na nasa langit, at naririto rin ang aming piling sa bawat tibok ng aming puso, bawat hininga namin at bawat hininga naming iyong kaloob, kami po ay lumalapit sa iyo ngayon na may pusong puspos ng pagkamangha, paggalang at labis-labis na pasasalamat. Sa mga sandaling ito, wala kaming bilang nais, kundi ang iyong presensya, ang iyong tinig, ang iyong kalooban. Panginoon, ikaw ang simula at wakas ng lahat. Bago pa man kami isinilang, ikaw na ay naroroon. Ikaw ang lumikha ng langit at lupa, ng araw at gabi, ng hangin at karagatan, ng mga bituin at buwan. Sa iyong salita lamang nabubuhay ang lahat ng nilikha, at kami, maliit at makasalanan man, ay pinili mong bigyan ng halaga. Pinili mong makasama kami, kausapin kami, at mahalin kami ng lubusan.
Anong uri ng Diyos ang tulad mo, o Ama? Wala. Wala kundi ikaw lamang. Kaya't ngayon, hindi kami lumalapit upang humiling ng mga bagay. Kami ay lumalapit upang itaas ang pangalan mo, upang sambahin ka dahil sa kung sino ka. Hindi lamang dahil sa anong ginagawa mo. Ikaw ay banal. Ikaw ay makatarungan. Ikaw ay tapat. Ikaw ay maawain. Ikaw ang Diyos na hindi natutulog, hindi napapagod, at hindi kailanman nagpapabaya. Sa gitna ng lahat ng pagbabago sa mundo, ikaw ang tanging hindi nagbabago. Patawarin mo po kami kung minsan ang aming pagsamba ay nakabatay sa damdamin. Kapag kami masaya, saka lamang kami nagpupuri. Ngunit ngayon sa sandaling ito, hayaan mong ang aming pagsamba ay magmula sa pananampalataya, hindi sa emosyon, sapagkat ikaw ay karapat-dapat sambahin sa lahat ng panahon, sa kasaganaan at sa kakulangan, sa tagumpay at sa kabiguan, sa katahimikan at sa kaguluhan. O Diyos, ikaw ang aming kanlungan, ang aming lakas, ang aming tagapagtanggol. Sa iyong mga bisig kami nakakahanap ng kapayapaan. Sa iyong mga salita kami nakakaramdam ng direksyon. Sa iyong presensya kami nabubuhay ng may layunin. Kaya't itinataas namin ang aming puso, kaluluwa at buong pagkatao upang maging isang handog ng pagsamba sa iyo. Naway ang aming buong buhay ay maging awit ng papuri sa iyo. Turuan mo po kaming sumamba, hindi lamang sa pamamagitan ng awit, kundi sa pamamagitan ng aming kilos. Sa paraan ng aming pakikitungo sa aming kapwa, sa pagtalima sa iyong kalooban, sa pagbibigay, sa pagpapatawad, sa paglilingkod, at sa pag-ibig. Nais naming ang bawat sandali ng aming buhay ay maging daluyan ng iyong kaluwalhatian. Sa panahong kami ay nanghihina, naway ang aming pagsamba ang maging daan ng kalakasan. Sa mga panahong kami ay naguguluhan, naway ang aming pagsamba ay muli naming marinig ang iyong tinig. At sa mga panahong kami nag-iisa, iparamdam mo sa amin sa pamamagitan ng aming pagpupuri na hindi mo kami kailanman iniwan. Panginoon, salamat po sa kalayaan naming sumamba. Salamat sa Espiritong nagbibigay buhay sa aming panalangin. Salamat sa pag-ibig na laging umaapaw. Hindi sapat ang aming salita upang ilarawan ang pasasalamat naming nararamdaman. Kaya't sa halip, iaalay lamang namin ang aming buong buhay bilang pagsamba na walang hanggan. At habang kami nabubuhay, hayaan mong ang aming puso ay laging nauuhaw sa iyo. Hayaan mong ang aming espiritu ay laging lumuluhod sa iyo. Hayaan mong ang aming buhay ay laging patungo sa iyo, sapagkat ang tunay na kaligayahan, kapayapaan, at layunin ay matatagpuan lamang sa iyo. Ito ang aming taimtim na dalangin mula sa puso, mula sa pananampalataya, mula sa pananalig na ikaw ay sumasagot. Sa pangalan ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen.
Panalangin para sa katahimikan ng puso, isipan at buhay. Aming Diyos na mapagmahal at mapayapa, sa iyong harapan kami ngayon ay lumalapit ng may kababaang loob. Sa gitna ng kaguluhan sa aming paligid, sa ingay ng mundo, sa dami ng alalahanin at sa bigat ng mga suliranin, kami po ay humihingi ng kapayapaan. Kapayapaang hindi kayang ibigay ng pera, tagumpay o kahit ng ibang tao. Kapayapaang mula lamang sa iyo, Panginoon, tunay, tahimik at ganap. Panginoon, maraming bagay po ang hindi namin kontrolado. Minsan, kami nababalisa, naguguluhan, at naliligaw ng landas. Puno ang aming puso ng pagdududa, takot, at pangamba. Kaya't ngayon, Panginoon, hinihiling po namin, yakapin mo kami. Pawiin mo ang aming mga takot, palitan mo ito ng tiwala sa iyo. Kung saan man may kaguluhan sa aming damdamin, dala ng problema sa pamilya, trabaho, relasyon o kinabukasan, dumating ka po at itanim mo ang iyong kapayapaan. Sa bawat ingay ng aming isipan, sa bawat gulo sa aming kalooban, dumating ka bilang katahimikan. Bigyan mo kami ng pusong marunong maghintay, magpatawad, magmahal at magtiwala. Huwag mo pong hayaan na ang galit, selos o inggit ay maghari sa amin. Palitan mo ang bawat masasamang emosyon ng kababaang loob at kagandahang loob. At kung kami nasasaktan, Panginoon, hipuin mo ang aming puso. Gamutin mo ang mga sugat na hindi nakikita ng iba. Kapag kami pagod at walang direksyon, ika'y maging gabay. Kapag kami naguguluhan, ika'y maging liwanag. At sa bawat sandaling kami walang lakas, naway ikaw ang maging kapahingahan. O Diyos ng kapayapaan, punuin mo kami ng iyong presensya. Sa katahimikan ng aming panalangin, baguhin mo ang aming pananaw. Hindi man magbago agad ang aming sitwasyon, hayaan mong magbago ang aming puso. Bigyan mo kami ng lakas na tanggapin ang hindi namin kayang kontrolin, at tapang upang magtiwala sa plano mo para sa amin. Salamat, Panginoon, dahil sa iyo may katiyakan kaming hindi kami nag-iisa. Sa iyo may kapayapaan kami sa gitna ng bagyo, sa gitna ng kaguluhan, sa gitna ng mga tanong. Salamat sa iyong presensya na laging narito. Hindi umaalis, hindi nagsasawa, at laging naghihintay. Ito ang aming dalangin sa ngalan ni Jesus na Prinsipe ng Kapayapaan. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa mga sandaling ito, kami ay lumalapit sa iyo, hindi upang humiling, kundi upang magpasalamat. Salamat po, O Diyos, sa buhay na patuloy mong pinapahintulutan. Sa bawat paghinga, sa bawat paggising sa umaga, sa bawat hakbang na aming nagagawa, lahat ng ito ay biyaya mo. Salamat sa bagong araw, sa liwanag ng araw, sa sariwang hangin, at sa panibagong pagkakataong magmahal, magpatawad at maglingkod.
Salamat sa pamilya na inyong ipinagkaloob, sa kanilang pagmamahal, pagtanggap at presensya. Salamat sa mga kaibigan at kapwa na nagsisilbing kasangkapan ng inyong kabutihan. Salamat sa mga pagkakataong kami naging matatag sa gitna ng pagsubok at sa mga oras na ikaw mismo ang aming naging lakas. Sa mga panahong hindi namin alam ang sagot, ikaw ang aming naging kasagutan. Sa mga oras ng kadiliman, ikaw ang aming naging liwanag. Panginoon, hindi man lahat ng aming panalangin ay nasagot ayon sa aming gusto. Alam naming lahat ng iyong tugon ay ayon sa aming pangangailangan. Salamat po sa mga hindi pa, dahil doon kami natutong magtiwala. Salamat po sa mga hindi, dahil doon kami natutong magpakumbaba. At higit sa lahat, salamat sa mga oo, sa mga biyayang hindi namin inaasahan at sa mga pagpapalang patuloy naming tinatanggap kahit kami hindi karapat-dapat. Salamat sa inyong pagtutuwid, sa inyong paggabay, at sa inyong walang sawang pagmamahal. Salamat dahil kahit kami madalas lumimot, kayo ay nananatiling tapat. Salamat sa kapatawaran, sa pag-asang laging bago, at sa kapayapaang hindi kayang bilhin o pantayan ng mundo. At sa gabing ito, Panginoon, iniaalay namin sa iyo ang aming pusong puspos ng pasasalamat. Naway maging buhay na saksi kami sa iyong kabutihan. Turuan mo kaming maging mapagpasalamat hindi lamang sa magagandang sandali, kundi pati na rin sa mga panahong puno ng pagsubok, sapagkat alam naming sa lahat ng bagay, ikaw ay kumikilos para sa ikabubuti namin. Ang lahat ng ito ay tinataas namin sa iyo. O Diyos na aming Ama, sa ngalan ng iyong anak na si Jesus, na siyang pinakadakilang biyayang aming natanggap. Amen. Aming Amang nasa langit, kami po ay lumalapit sa inyong harapan sa mga huling sandali ng araw na ito. Salamat o Diyos sa panibagong araw na iyong ipinagkaloob. Salamat sa mga minutong lumipas, sa mga taong aming nakasama at sa mga karanasang nagturo sa amin maging ito man ay magaan o mabigat. Maraming salamat po sa iyong paggabay at proteksyon sa bawat hakbang, sa bawat desisyon at sa bawat pagsubok na aming hinaharap. Naroroon ka, bagamat minsan ay hindi agad namin nakikita. Ramdam namin sa puso na nariyan ka. Salamat sa pagkain sa aming mesa, sa bubong na masisilungan at sa katahimikan ng gabing ito. Salamat sa mga biyayang hindi namin hinihingi ngunit iyong ibinibigay. At sa mga sagot sa panalangin na hindi pa man namin sinasambit ay inyong inihahanda na. Panginoon, kami po'y humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming pagkukulang ngayong araw. Sa mga pagkakataong kami naging padalos-dalos sa mga salitang hindi dapat sinasabi, sa mga kilos na hindi kalugod-lugod sa inyo, patawarin mo po kami. Linisin mo po ang aming puso't isipan
upang kami makatulog ng may kapayapaang galing sa iyo. Panginoon, ngayong gabi, ipinagkakatiwala po namin sa inyo ang aming buong pagkatao. Ilayo mo po kami sa anumang kapahamakan habang kami natutulog. Bantayan mo ang aming bahay, maging ang bawat miyembro ng aming pamilya. Naway sa bawat paghinga naming ito ay madama namin ang init ng iyong pagyakap. Palayain mo kami sa pagod, sa takot, at sa mga alalahanin na nagpapabigat sa amin. Pagpalain mo po ang aming pagtulog. Gabayan mo itong panahon ng paghilom, hindi lamang sa aming katawan, kundi lalo na sa aming kaluluwa. Hipuin mo po ang mga may sakit, ang mga may iniindang karamdaman, at ang mga pusong sugatan. Naway madama nila ang inyong kagalingan, hindi lamang sa pisikal, kundi sa emosyonal at espiritual. Panginoon, dalangin din po namin ang kinabukasan. Alam naming hindi ito tiyak, ngunit tinitiyak namin ang aming tiwala sa iyo. Kung anuman ang aming haharapin bukas, trabaho, pagsusulit, desisyon, hamon, samahan mo po kami. Ibigay mo po sa amin ang karunungan, lakas at kapayapaan upang mapagtagumpayan ang bawat hamon ng may pananampalataya at katatagan. Alam naming hindi namin kayang kontrolin ang lahat ng bagay. Ngunit alam din naming hawak mo ang aming bukas. Kaya't tinatanggap namin ang pagtulog na ito bilang tanda ng aming tiwala sa iyo. Tulad ng isang batang natutulog sa bisig ng kanyang ama. Gayon din po ang nais naming maranasan ngayong gabi. Isang mahimbing na tulog na may kapanatagan. Turuan mo kaming maging mapagpasalamat, maging sa maliit na bagay. Turuan mo kaming mapalapit sa iyo, hindi lamang sa panahon ng kagipitan, kundi sa bawat araw ng aming buhay. Sa bawat gabi na kami manalangin, naway lalong lumalim ang aming relasyon sa iyo. Hindi bilang Diyos na malayo, kundi bilang Ama na laging naroroon, handang makinig at umakay. Panginoon, salamat sa gabing ito. Salamat sa katahimikan, sa sandaling ito ng panalangin. At sa panibagong pagkakataong muling lumapit sa iyo, hinihiling po naming manahan ka sa aming mga puso at maging sentro ng aming tahanan. Sa iyo po ang lahat ng papuri, pasasalamat at karangalan, ngayon, bukas at magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas, kami nananalangin. Amen. Dasal para sa hindi makatulog sa gabi. Panalangin ng pahinga, katahimikan at pagtitiwala sa Diyos. May mga gabing tahimik pero ang isip ay maingay. Habang ang mundo ay natutulog, tayo naman ay gising na gising. Nilulukob ng mga iniisip, alalahanin, pangamba o sakit ng damdamin. Ang katawan ay pagod, ngunit ang puso't isipan ay gising. Puno ng tanong, puno ng takot, puno ng bigat. Sa mga ganitong sandali, higit kailanman, kailangan natin ang katahimikan ng Diyos, ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo.
Ang panalangin ay hindi lamang salita, ito ay pagsuko. Kapag hindi tayo makatulog, marahil may ipinapaalala sa atin ang Panginoon. Marahil ito ang paanyayang lumapit sa Kanya at sabihin, Panginoon, pagod na ako. Hindi ko na kaya, pakiusap, tulungan mo akong makapagpahinga. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatang lubha sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Mateo chapter 11 verse 28. Sa bawat gabi ng kawalan ng tulog, sa likod ng lahat ng pag-aalala, may isang paanyaya si Jesus. Lumapit ka. Hindi mo kailangang dalhin ang lahat ng sagot. Hindi mo kailangang maging matatag palagi. Minsan sapat na ang umupo, manahimik at sabihing, nandito ako, Panginoon. Gusto ko lang magpahinga. Panginoon, narito po ako ngayon. Gising, pagod at may dalang bigat na hindi ko na kayang akuin. Lumilipas ang mga oras ng gabi, ngunit nananatili akong gising. Sinusubukang itulak ang mga alalahanin, pero paulit-ulit itong bumabalik. Hindi ko na po alam kung paano matatahimik ang aking isipan. Dumudulog ako sa inyo, O Diyos, na makapangyarihan sa lahat. Kayo ang may likha ng langit at lupa, at wala pong imposible sa inyo. Kaya ngayong gabi, ako'y nagpapaubaya, isinusuko ko ang lahat ng bumabagabag sa akin. Mga problema, desisyon, pangamba, mga bagay na walang kontrol, mga taong naiisip ko, mga tanong na walang sagot, at lahat ng nararamdaman kong hindi ko maipaliwanag. Tulungan mo po akong magpahinga, Panginoon. Gawin mong kalmado ang aking isipan. Ipatigil mo ang ingay ng aking mga iniisip. Ituro mo sa akin na sapat ang iyong presensya para ako'y mapanatag. Na hindi ko kailangang maunawaan ang lahat bago ako matulog. Na hindi ko kailangang lutasin ang lahat ng problema ngayon din. Na sapat na ang malaman kong hawak mo ako at hindi mo ako kailanman pababayaan. Patawarin mo po ako kung ako'y masyado nang nababalisa at nakakalimot na sa iyong mga pangako. Patawarin mo po ako kung minsan ay inuuna ko ang aking takot kaysa sa aking tiwala. Sa gabing ito, tinatanggap ko ang iyong paanyaya. Ang paanyaya ng kapahingahan, kapayapaan at katahimikan na mula lamang sa inyo. Panginoon, naway ang inyong presensya ang maging kumot ng aking kaluluwa ngayong gabi. Yakapin mo po ako sa gitna ng aking pangamba. Hipuin mo po ang bawat bahagi ng aking puso na sugatan. Bawat alaala na hindi ko maalis, bawat hinanakit na hindi ko mabitawan, gawin mong magaan ang aking dibdib at payapa ang aking damdamin. Bantayan mo po ang aking pagtulog. Kung ako'y mapuyat man, samahan mo ako sa katahimikan. Kung ako'y makatulog, gawin mo itong tulog na nagbibigay lakas. Alisin mo ang bangungot ng pag-aalala. Palitan mo ito ng panaginip ng pag-asa.
At kung bukas ay may mga pagsubok na naghihintay, ihanda mo po ako. Bigyan mo ako ng lakas, karunungan at tapang upang harapin ito. Ituro mo sa akin na sa bawat araw, sapat ang biyaya mo, na hindi ko kailangang magmadali dahil kasama kita sa bawat hakbang. Salamat Panginoon sa pakikinig kahit wala akong lakas magdasal ng mahaba. Alam kong naririnig mo ang buntong hininga ko. Salamat dahil hindi mo ako pinipilit, kundi buong lambing mo akong inaanyayahang magpahinga. Salamat dahil sa inyo, kahit sa gitna ng hindi makatulog, may kapahingahan akong natatagpuan. Sa iyo ko po inihahabilin ang gabing ito. Ako'y nagpapahinga na hindi dahil tapos na ang lahat, kundi dahil alam kong ikaw ang Diyos na hindi natutulog. At habang natutulog ako, ikaw ang patuloy na kumikilos. Sa pangalan ni Jesus, ang aming Panginoon at tagapagligtas. Amen.